for today's vlog, share ko naman sa inyo ang paggawa ng kutsinta or yung mga tips para maging makinis at flat yung kutsinta na wala siyang butas. So, ito yung ating mga ingredients na kakailanganin. So, let's start. Ito yung ating water. 1.5 cup yung water natin. Then, lalagay natin dito yung brown sugar. Tutunawin lang natin siya, guys. Napaka-easy lang. Dapat matulong natin mabuti ito ang ating sugar sa water. Napaka-easy lang ng mga ingredients na kakailanganin natin. Then, ilagay na rin natin yung ating all-purpose flour. Then, yung ating cassava flour. Haluin natin mabuti hanggang wala siyang lumps. And then, sasalain natin siya. Tsaka habang nag-start na tayo ng ganito or bago tayo mag-start, dapat nakapagpakulo na tayo ng ating water sa steamer. Dapat kulong-kulo yung ating steamer. Buksan na natin. Sorry na ano ko na to kanina. Napakulo ko na siya. Inopen ko lang ulit. Then after that, sasalain natin siya. Kailangan natin ng salaan. Yan. Pero makikita nyo kasi yung isa yung actually mga supal meron siyang yan, buo-buo pa. Sulain lang natin ng 2 to 3 times. Nalagyan na natin guys ng 1/2 teaspoon ng lye water. Huwag tayong susobra sa paglagay ng lye water kasi maaring pumait ang ating kutsinta pagka sobra sa lye water. Yan. Yun yung ating kutsinta mixture. Dinanin lang natin yung mga bubbles na yan. Yan. And then, ito naman, set aside natin. Ito naman yung ating mga molders. Yung gagamitin ko, itong flour. Ito. Pwede itong gamitin din sa puto or sapin-sapin or depende sa inyo kung anong gusto nyo na dito. Lalagyan ko lang siya ng oil. Pwede rin kayo gumamit ng butter or margarine. Depende sa inyo. So, yung gamitin ko is yung oil.
na natin siya. So, ito na guys, sasalang na natin yung ating kutsinta. Butter. Ayan. Then, naglalagay ako ng cloth basahan para hindi siya matuluan. Then, pa natin. Tsaka dapat yung tubig niya guys, hindi masyadong puno or mga 1/4 lang ng steamer ang lalagay natin. Tsaka yung apoy is low heat lang siya. Para maiwasan yung pagbubutas-butas ng ating kutsinta. Steam natin siya ng 20 to 25 minutes. Yan. Balikan ko kayo guys. And then, check natin guys. Yan, wala nang sumaba. Okay na to. Pwede na siya. Balikan ko kayo guys. So ito na guys, napa-cool down na natin siya. Try natin alisin. Sarap niya guys. Lambot siya. Titikman ulit natin.